City. Sa pilit na kinuha sa biktima ang ng bag na may lamang 10,000 piso at mahalagang mga dokumento. Nakilala ang biktima? Ang mga nakilala ng ang biktima, nakaw naman nakilala ng mga biktima yung mga suspect. Kaya ito na-aresto mga ito sa ginawang follow-up operation ng mga pulis. Super balita sa tanghali, nationwide. Kaso ng mga akusado sa kasong rape, ipinagputos ng korte na palayain. Manny Vargas, Paso. Inatasa ng Caloocan City Regional Trial Court Branch 121 ang jail warden ng Pandi Municipal Police Station na pagkawala ng tatlo. Sa kasong rape, ito ay matapos magdesisyon si Judge Maria Rowena Violado Alejandria na ideklarang provisionally dismissed ang kaso. Sa utos ng hukom, pinapalaya ang mga akusado sina Enrique Roque, Reynaldo Rojas Jr. at Rogelio Raimundo Jr. maliban na lamang kung may iba pa silang kinakaharap na asunto. Sa utos ng hukuman ay punso dito na makailang ulit na kabiguan ng complainant at may biktima na si alias Michelle na tanggapin ng warrant at umarap sa pre-trial. Sa ibinalig din ng warrant ng hukuman na pasaad na cannot be located o hindi matagpuan ang nasabing complainant. Ako si Manny Vargas. Ating na pabalikan ang mga naging headlines ng ating mga balita.
puso ng aming mga guro ang pangitain na sila ay humuhubog na isang bansa at gumuguhit ng kinabukasan ng bayan sa pamamagitan ng kanilang katapatan sa kanilang profesyon. Ipagkaloob mo sa kaisipan ng aming mga pinuno at pamahalaan na kanilang palagiang bigyan ng mataas na prioridad ang edukasyon at ang pagpapatibay nito at tiyakin na ang aming mga guro ay may sapat na sahod upang kanilang buong loob na naging gampanin ang kanilang tungkulin bilang tagasanay at tagahubog ng aming mga kabataan. Paghaliin mo sa kanilang puso ang integridad, katarungan at malasakit sa kapwa, lalo na para sa mga manggagawa na nagbubuwis ng kanilang lakas, galing at buhay para sa mga industriya na kanilang pinaglilingkuran. Iyo ding pagtibayan ang aming pananampalataya at pagsunod sa iyong mga batas, lalo na sa aming mga pinuno sa pamahalaan at simbahan, upang lahat ay mamuhay na may katuwiran at kapayapaan, nang kami ay iyong papalain ng lubos at pasagalahin. Tulad ng iyong itinuturo sa iyong banal na salita, na ang katuwiran na nagpapadakila sa isang bansa, mangyari nawa ito sa amin, at kami iyong ilayo sa lahat ng uri ng katiwalian at kasamaan, na siyang nagdudulot sa amin ng kahihiyan at kapinsalaan. Masunod nawa namin bilang isang bansa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong pagtubos